Welcome to the Benz Night Show. It is now the 23rd of October in the year 2020. Og niya kita karon sa atong episode number 28 sa atong episode 28 sa atong The Benz Night Show. Welcome. And as usual, please go to our YouTube, subscribe to YouTube, and view this program on YouTube and post your comments on YouTube. So we're now pushing for YouTube. Right, so na-apply na ko yung ma-set up nga kuan. Na ko ma-set up nga settings. Okay. Right, salamat sa pag-iiguban ka na ako karon makaigsunan. Pwede na mo post sa inyong mga messages. Siya chapter press. All right, so we're waiting for your participation. Just come and be with us. Sige na kayo, nag-eksperimento pa sa itong mga Alright, so check it. Okay. Combine properties. Shuffle. Okay. Wait, saka dito magka-exonan. Okay, ano? This passing. Okay. Ini. Okay. Hi. Let's go to our headlines. Nanamos headlines. Sobrahan ras ka kuan. Nasobrahan ras ka dool sa naong, no? The Benz Night Show. This is we're talking about night show. And remove these. Then tira. Oops, sorry. Sa'yo. Alright, so mana siya maka-exonan. And atong headlines. Okay. And
welcome sa di pa tamo to sa atong ubang headlines. I'm sure. Okay. Sorry. Okay, mo na siya itong oras karon worldwide sa nakita nyo diha sa makita nyo sa New York. Ang oras karon sa New York is 9:10. Ang oras sa Los Angeles 6:11. Sa London it is so many 2:11. Ang oras sa Tokyo 10:11. Inahin lang sa napakita sa atong mga technologies and production values there. Sa laing bahin nga rin kita sa atong weather reports. Minaw kita sa report gikan sa Pag-asa. Ang update sa Pag-asa sa Tropical Depression Quinta, 5 p.m. October 23, 2020 updates. Updates. Yeah. Saan ka? So, update. Okay. I hope makadungog to mo sa sound makaigsunan. Magandang hapon at para pa rin sa update natin din sa bagong bagyong si Tropical Depression Quinta ngayong araw ng Biyernes, October 23, 2020. And as of 5 p.m. bulletin na inisyo natin regarding sa bagong bagyo na ating binabantayan. I hope klaro ninyo din ha. I-check ang volume sa... So dito sa ating satellite imagery, may maraming kaulapan ngayon dito. Aktibo halos itong ating nakapaligid sa ating bansa. So unahin natin itong isang weather system muna. Etong si Typhoon Saudel na as of 4 p.m. ito ay nasa layong 615 kilometers west of northern Luzon area. Sa mga nakalipas na oras halos hindi kumikilos itong si Pepito, kaya ang extension o draft nito ay still nakaka-apekto pa rin sa kanlurang bahagi ng Luzon area. So ngayon meron pa rin tayo nakikita makapal na ulap dito. Ito yung frontal system na isa sa factor kung bakit hindi kumikilos itong si Bagyong Pepito. Susunod natin na binabantayan itong bagong bagyo natin, si Tropical Depression Quinta, na as of 4 p.m. ay tinatayang nasa layong 880 kilometers silangan ng Surigao City sa may Surigao del Norte. Nagtataglay ito ng hanging aabot ng 45 kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugso ng hanging pwedeng umabot ng 55 kilometers per hour. Ito ay mabagal na kumikilos pakanluran. So nakikita natin na since mabagal ito, pwede pa ito mag-intensify in the coming hours. Sa ngayon, ito yung ating forecast track. So makikita natin, no? So ang mula rito ng tropical depression si Quinta, ito ay lumalapit sa Eastern Visayas at dadaan nga ng Southern Luzon area. So makikita natin, pagdating ng Sunday, bago ito tumama sa kalupaan, ay posible pang maging isang ganap na tropical storm. So pwede siya mag-intensify habang nasa dagat at posible pang ang lumakas pagdaan dito sa may karagatan o pag nandito na siya sa may West Philippine Sea. Kaya bukas ng hapon, ito ay tinatayang nasa layo ng 715 kilometers silangan ng Katarman, Northern Samar. Pagdating naman ng Sunday afternoon, ito ay nasa layo ng 320 kilometers silangan ng Huban, Sorsogon. Sa Lunes naman, ito ay nasa layo ng 70 kilometers hilagan ng Romblon. So nakita natin, no, so lalapit ng Sunday, dadaan at babaybay ng Bicol region papuntang Southern Tagalog area itong bagyong si Quinta. Pagdating ng Tuesday afternoon, ito ay nakalabas na sa may West Philippine Sea at tinatayang nasa layong 400 kilometers west of Calapan City, Oriental Mindoro. So nakikita natin ito pa rin
Southern Tagalog area, ito yung ating binabantayan sa ngayon, pati Bicol Region at Eastern Visayas, dahil ito yung mga areas na as of now ay may mga potensyal na tamaan itong bagyong potensyal na maapektuhan nitong bagyong Quinta. At pagdating nga ng Wednesday afternoon, ito ay tinatayang lalabas na ng ating Philippine Area of Responsibility at around 700 kilometers west of Subic, Zambales. Sa ngayon, may nakataas pa rin tayong gale warning dito sa mga baybayin ng Batanes, Babuyan Island, Cagayan, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Zambales, Bataan, Occidental Mindoro, kasama ng Lubang Island, at ang mga kanlurang baybayin ng Batangas at Palawan. Kaya patuloy pa rin natin pinapayuhan ang ating mga kababayang mangingisda at may mga maliliit na sasakyang pandagat na wag munang pumalaot sa mga nasabing baybayin dahil pa rin sa inaasahan natin mga malalaking pag-alon. So anong inaasahan natin dito sa bagyong si Quinta? So sa track at kanyang intensity, inaasahan natin na ngayong araw ito ay kikilos pa rin ng northwest, then it will turn westward by Sunday. So aakyat ng bahagya at saka siya kikilos pa kanluran pagdating ng Sunday. Then inaasahan natin na posible siya maglandfall over the Bicol Region area pagdating ng Lunes. Then after crossing the Bicol Region, Quinta will continue to track westward over the inland seas of southern Luzon area. So ibig sabihin, dito siya sa may southern Tagalog area babaybay pagdating ng Monday hanggang Tuesday. Then it forecast to reach tropical storm category pagdating ng Sunday. So sa mga hangin sa ngayon, then malayo pa ito sa kalupaan, wala pa tayong nakataas na anumang babala ng bagyo. Ngunit sa mga susunod na araw o susunod na oras, habang ito ay kikilos papalapit ng ating kalupaan, asahan natin na pagtataas ng mga signals, lalo na dito nga sa Eastern Visayas, Bicol Region, and the Southern Tagalog area. So bukas, since hindi naman direkta nakakapekto itong si Quinta sa ating walagay ng panahon, ito ang magiging inaasahan natin para bukas. Dahil nga doon sa frontal system at dito sa trough ng bagyong si Saudel o si Pipito, inaasahan natin ang maulap na papawirin na may kalat-kalat na mga pag-ulan at pagkilat-pagkulog dyan sa may Cagayan Valley at dito sa may Palawan area, kasama na ang Kalayaan Group of Islands. So, enjoy na natin ang maliwanag sa panahon bukas sa malaking bahagi ng Luzon kasama na ang Metro Manila. Ngunit may chance pa rin ng mga isolated rain showers or thunderstorm, kaya mag-ingat pa rin sa mga taong lalabas bukas. Agwat ng temperatura ng Tuguegarao City ay maglalaro mula 24 hanggang 31 degrees Celsius, 24 to 31 din sa Lawag City, 16 to 22 sa Baguio, 26 to 32 sa May Legazpi, Puerto Princesa 25 to 31 at ganoon din sa Kalayaan Group of Islands, at dito sa Metro Manila, ang agwat ng temperatura ay maglalaro mula 26 hanggang 33 degrees Celsius. Sa mga kababayan naman natin dyan sa Kabisayaan at Mindanao, so patuloy pa rin natin inaasahan nga na paglapit ay posible magkaroon nga ng mga konting epekto sa may Eastern Visayas at still yung trough ng bagyong Pipito ay nakakapekto pa rin dito sa Western Visayas. Na magdudulot yan ng maulap na papawirin na may mga kalat-kalat na mga pag-ulan at pagkidlat pagkulog. Samantalang ang Central Visayas naman ay magkakaroon ng maaliwala sa panahon, maliban lamang sa mga isolated rain showers or thunderstorm. Dito naman sa Mindanao area, inaasahan pa natin ang maulap na papawirin na may kalat-kalat na pag-ulan at pagkulog dyan sa may Zamboanga Peninsula. Samantalang ang malaking bahagi ng Mindanao ay makakaasa pa rin ng maaliwala sa panahon, maliban lamang sa mga isolated rain showers or thunderstorm. Agwat ng temperatura sa Tacloban City ay maglalaro mula 25 hanggang 32 degrees Celsius, 26 to 32 sa may Metro Cebu, at dyan sa Iloilo ay 25 to 31 degrees Celsius. Sa Cagayan de Oro naman, ang agwat ng temperatura ay maglalaro mula 24 hanggang 32 degrees Celsius, 25 to 33 naman sa may Metro Davao, at sa Zamboanga City is 24 to 33 degrees Celsius. Raymond Ordinario nag-uulat.
Okay, so makato ang update gikan sa pag-asa makiigsunan ang kwanto nila. Ang ila tong 5 p.m. update. Unya, hinaut unta nga napoy na pan po dato. Napoy na ibawan nga mga information bahin sa kinta. Makarealize ta nga unsa day ka kuan ang Pilipinas karon, no? Unsa day ka uwanon padung na dire ang kwenta unya monusot padung na dito sa western part of the Philippines. So I hope na kuan mo sort of nakita sad mo giunsa na to ang pag-merge ang technologies o may bawa na nato makaigsunan ang mura na sa tag CNN itong CNN, can you imagine nato mga report sa pag-asa to sang gikuan niya. We're there, okay. The international clock there at the back. So sa Los Angeles ngayon is already 6:22. Okay. 6:22, almost 23. Sa London, it's now 2:22. O niya sa Tokyo, it's already 10:22. Advance man sila na to by 1 hour. O ang New York, 9:22, 23. Kapit na mo 23. Alright, so niya sa atong kumusta naman mo diya sa atong chat group. Ning kuan good morning na pagid mo man ni. Okay, sorry. Oh, what happened? Okay. Kamu na pagid mo sa Facebook. Digir mo gusto mo tabang sa kuan, ha? Digir mo tabang sa CBA TV. Ang monetization to sa YouTube, wala sa Facebook. So si Nida, si Jeffrey de la Rieta, Jennifer Carty, Nida Remedios, it's afternoon in Norway. Oni Albarazin, Jeffrey de la Rieta from Alcobar, Kingdom, Saudi Arabia. Jennifer Espargosa, loud and clear. Francisco Pilago, mauna nagagabion ko, no? Mercy Alivio, good evening. Felipe Menyoza, nagtanaw sa Leisonville, Laban, Cebu City. Ako dahil na-meet kagapon, magkaigsunan dito sa syudad. Si Virgilio Limbaga, tapon siya na ako dito. Tinga ko nga, sa tawanan ni tupad magyud sa parking na akong sakyanan niya, naghuwat sa nagdiskarga. So, naghuwat niya, gusto mag-istorya na ako. O si Oliver Dakay, kamong nasa YouTube, Facebook karon, go to YouTube, please. Hindi mo gusto mo tabang sa ko na, si BTV. Alright, so, back ta sa atong mga so kini ang sorry just passing dara kini right kuya sad okay. So, ang sunod itong updates, ngarita sa update sa ito, gikan sa atong favorite nga Johns Hopkins University. Okay, ready na ang Johns Hopkins. Ito na siyang i-shift to. Alright, so ano sa aton mo nag-adjust ng buwan gapon? Location sa anyway, sige lang. Aton mo nag-adjust ang tagapon pero mag
Nausab na sa ang iyang location sa akong headshot. Okay, and right. Yung si JT Benz yung anchor makikita. Bzig, bzig. Okay. Okay rin na siya. Gawas, musod. Unya, magawas. Alright. So, ang atong news karon. Grabe. So, 1 million every 2 days? 41. So, sapit na ganun mo 42. Grabe niya eh. 41,798,042. 41,798,042 mana siya ang confirmed cases worldwide, and multiply that by 10 for the probable cases. So that would be about 417 million or 418 million round off. 418 million ang cases worldwide. O ang deaths 1 million nasa akong liyos akong po 1,138,696 or 1.14 million. That's worldwide. There is no, in recent history, there is no single disease or illness that has caused so much damage in so short a time in modern human history. Modern ba itong mga Renaissance? Ito modern siguro. Grabe sa. Unbelievable. Unbelievable. Grabe na. Grabe ha. Unbelievable. O ang United States may highest pointer worldwide, which is unthinkable. Unthinkable na eh. Ano ko ito mo highest ka worldwide? You're the center of the intellectual universe. 8,411,262 as of 8:24 p.m. October 23, 2020. 8.4 million cases in the United States, and of course, ang deaths sa United States has risen to 223,059 deaths. 223,059. Mas grabe pag yun makaison karon today. You know what happened today? Nila dito. October 22 pa man nila dito. Sa buntag. Grabe. In the United States, in a single day. 223,059 total, no? In a single day. Atong bring to the screen. Sa akong likod. In a single day, they have 71,671 cases in a single day for the entire United States. In just a single day, 71,671. That is
closest, that is close, or that's the second highest, because on July 16, the United States has recorded 77,362 cases in a single day. While in the meantime, karon ang second highest na karon is since the pandemic, October 22, 71,871. So, doon na kay siya sa peak. Ang abot pasabot na sa many third wave ni nila. Murag wa ta kakita og end in sight. Some sila, they don't know how to do it. Let's look at Taiwan, Singapore. Nightly atong i-discuss makigsunan. Those are the countries with the best COVID policies. Solid COVID policies. Outstanding. So in the United States, look at that. 71,671 in a single day. Balik tayo sa global map. Ang Philippines, although na sa itong crawlers, na sa itong crawler headlines niya, ang Philippines, it has 365,799 cases. That means by tomorrow, this will be 366,000 already. And that's for the Philippines, 6,915. Kana lang sobra nga 915, mas labaw pa na kaysa namatay sa individually sa atong favorite nga countries, the HSSJT, the Hong Kong, Singapore, South Korea, Japan, Taiwan. Unsang na ako pagkuha na yun, sayo pag alphabetical na. HIJ yun ta, HJ, SST. Sayo pag unsang na ako pag-sort eh. Alzheimer sa mga. Ang Japan as 95,865 cases, with deaths 1,706 deaths only. Despite the fact that Japan did not shut down their trains, their public transportation, their buses, and their minibuses, and they did not shut down their manufacturing. They only shut down the leisure houses like karaoke bars, Tokyo Disneyland. That they have also reopened some of the restaurants. Singapore, 57,951 cases, and only 28 deaths in Singapore. That's how you do it. I already explained to you how they did it. Ito sa South Korea, I didn't understand that. they have 25,698 cases in South Korea. And they only have 455 deaths there at the back. My back. 455 cases. South Korea. And next, of course, is Taiwan.
Isod ka pangitaon. Katusubos. Where are you, Taiwan? Taiwan, 548 cases and only 7 deaths. 548 cases with only 7 deaths. Mga siya ang atong favorite countries which did not shut down their public transportation. No shutdown sa public transportation. No lockdown sa human lockdown. No economic lockdown. And let's go to Sweden. Kaning Sweden, wa magani sila. Gani sila magkuhan-kuhan why social distancing. They are giving guidelines to the people. It's up to the people to follow it. Personal choice. Sweden has 110,000 cases. 110,000 cases and 5,933 deaths. Well, Philippines, natawat ang mag-lockdown, parehara ta Sweden. And of course, let us look at the map. I'm looking at the map. I'm moving the map right now. Let's go to Hong Kong. This is Hong Kong. May dili Macau din na. Asa mo Hong Kong dira? Taiwan sad. Dira Hong Kong. Kini siya Hong Kong. Kini Okinawa, Japan. Kini Taiwan. Macau. Saan ito? Okay. Hong Kong. Hong Kong! Diri, di kayo maklaro. Here, look at my cursor. That's 5,284 cases in Hong Kong with only 105 deaths. Only 105 deaths. Ano may kung only? Well, you're supposed to have the highest deaths in the world because they have a population density. They have a population density of 98,000 people per square kilometer. Yung rise na ito, na? Parang nasa mong expert, ana. Yung ka mo mga students na minaw ron, or imo mga parents nga na estudyante, let them memorize this data so that mag-discuss sila COVID-19, they can give a different insight. And if you have a different insight into a particular set of facts, then it shows that you are studying it from a different angle. There are always many ways of studying the information. Grabe. Grabe. So, ana, okay na ba? Nalingaw na ba mo sa itong mga production values? Mapateksinin, ha? Okay. So, nata exact time up to the second. Yeah, nasa tayo. World time. Moving clocks. Lisod na pagbuhat, ha? Lisod na pagbuhat. Og si Oliver Dakay finally nanagid siya sa YouTube. Og si Jennifer Ricarte ni balhin sa YouTube, ha? Okay, salamat sa balhin sa YouTube. Balhin tayo sa YouTube kay ang monetization to sa YouTube wala sa Facebook. And subscribe, make sure, ha? Subscribe sa mo sa YouTube. And post a comment on YouTube. And sa subscription na sa YouTube, i-click na notification bell and that choose all. Notification all. Ayaw ng personalized. No. Personalized, no. Not personalized. All. Notification all. Notification all. Notification all. Notification all in YouTube. Okay.
Saan naman kay? Alright. So, ngarita sa mga COVID news updates, ngarita sa COVID news updates, mga kaigsunan. Okay. Ito tayong line scene because di na ko gusto na mag-clutter ng scene. By the way, the Sony Music Entertainment tried to block our video backgrounds. I disputed it because I have a Creative Commons license, CC0, Creative Commons license from the originator or the maker of that video. Huwag pa niya mabali. Nabali, no? Nabali mo niya baso. Nabali pa angan ba? Right, magsakon ta ni. I-flip nila ko di. Ito pa ha. Para mabasa ninyo, I'm going to flip it. So, na-flip na nako. Basa na. Oh. Mabasa na tayo ninyo. O ba? Starbucks. O, ano pagsabutan eh. This is my right hand. Dapat, wag nasa likod na ko. Ano pagsabutan nila? Balihon mo. Balihya okay, klaro. Mo ba? Tanaw na ko. Tanaw na to ha. Ang atong kini. Ato na siyang i-transform, flip, horizontal. Okay, mabasa na ba? Basa din ha. Basa na ba diha? Basa ninyo. No? Pero, sakto na oh. Sakto na. Basa na. This is my right hand. And, nabasa ninyo. Ang Starbucks or ang Glade. Ito ang Glade. Glade na. And this is my right hand. Sakto. Finally. Na-solve na ko ang problema. Okay. Anak deh ka ha? Basta. Anak ka. Ay, nako. Okay. Balik ta. Tutas news. Okay. That's the main scene. Okay, main scene. Yeah. Okay, saan ba itong beach na eh? Add ko na to. Source beach. Tara. Sa taas, pero na to sa ubos. Kena. Nasad na nga ko. So, sige lang, na-eksperimento tas gimmick magkaigsunan ha. Okay.
So sa coronavirus, makikisanan ang Poland, nag-report siya record number of cases as the government mulls border closure sa Poland. Importante rin na social distancing o mask. Social distancing o mask na inyong problema da nga di man mo kita. Huwag sabot nga di na sila magtinarong. Social distancing na ba inyong kinahanglan na? Diba? Okay. So, ang Poland nag-record of 13,632 new COVID-19 cases. Karong adlaw, Friday, the countries, that's Poland, no? Poland's highest number since the pandemic began, and more than 50% increase on Monday's 7,482 cases. No? Samantalang sila. Sa Poland, 482,000, 7,000 cases last Monday. Pagka Friday, ning double. Grabe. Pabadlongan mo eh. The Ministry of Health also reported a further 153 deaths related to COVID-19, the second highest number of deaths since the start of the pandemic. Poland now has a total of 228,318 confirmed cases and 4,172 deaths. Uy! Lupix, Pilipinas! Lupix, Pilipinas. From Saturday, or starting Saturday, the government said the entire country will be placed in a red zone and new restrictions will be implemented. Kaya mo na itong mahuman ni, uy! Itong mahuman na after May. Ang plano sa Poland, remote learning for all, but the youngest pupils and students. Yan pa. Sa ito pa ang youngest pupils and students, actual, personal. Ang katong mga college students, remote learning. Requirement for youths up to 16 years of age to be accompanied by an adult in public spaces between 8 a.m. to 4 p.m. Closing restaurants except for takeaway or delivery. A maximum of 5 people from outside a household allowed to meet in public places. Restrictions on the number of people of the age of restriction of the movement of people of the age of 70. Og sa Sweden, finally ang Sweden. Nightclubs where dancing is permitted will be limited to a capacity of 50 people in Sweden, matud pa sa Prime Minister na si Stefan Löfven. Time pa, by the way. Naaday yapon. Naaday po, sayo silang nightclubs. 50 lang katao. Believe ba na ko ni Sweden? Believe ko Sweden yun. Believe ko. Believe ko Sweden. Can you imagine that? Undamon sila mag-lockdown. Ang lockdown din nila, ang ilang diskuhan, 50 ang may bilhin. But remember this, the deaths of Sweden is still lower than the Philippines, and the deaths of the number of cases of Sweden is lower than the Philippines. The Philippine data, of course. Subot na ito. Slovakia announces new rules on when people can leave their homes. Ang residents sa Slovakia will not be allowed to leave their homes from Saturday unless they have a negative coronavirus test or are carrying out an exempted activity. Na po sa exemption. And people can leave their homes between 1 a.m. and 5 a.m. Kadlawon? All schools will be closed for in-person classes starting Monday, October 26,
until Friday, November 27, 1 month. The only exceptions to this rule are nurseries. So nurseries open. Kindergartens and lower grade elementary schools, grade 1 to grade 4, which equates roughly to the ages of 6 to 9, in person. Hala! Ang mga bata, kinder in person. Okay ba itong background? Okay, saan ang beach? The list of exempt activities. Kung mahawa kasi yung balay, sa Czechoslovakia niya, this is to compare silang gibuhat ito. Leaving the house to get a coronavirus test, going to work, ang pamalito na sa iyo, kuan ganina, sunglass mo nagtanos this thing. Going to work or school, shopping for food in the nearest shop, going to a doctor's appointment or pharmacy, undertaking caretaker duties, taking care of animals, pet walking, attending a funeral, going to the post office, the bank, insurance company, dry cleaner, car servicing, to spend time in nature, exempted na, but only within the person's immediate region. So, pili ka magkasgawas dahil mag-pass time, spend time with nature. Di ka na exemption sa nai. Ang Germany, ang bayan nag-expect ang Germany, expects coronavirus vaccine early next year. A COVID-19 vaccine could be available for the German population at the beginning of next year, the country's health ministry confirmed. Ang German health minister nila was quoted in a German magazine, of course, ang Der Spiegel, mamanisikat dito, on Friday saying that as soon as enough vaccine was available, it would be possible to vaccinate a large proportion of the population that wanted shots in 6 to 7 months. Ang health minister went on to say that Germany would be prepared to pass on surplus doses to other countries. The country recorded more than 11,000 new infections for the second day in a row, matod pa sa ilang Center for Disease and Control Agency nga ginganlan og the Robert Koch Institute. Laing bayan ang Czech Health Minister photographed breaching coronavirus rules. Ang Czech Health Minister na si Roman Primulya said is prepared to face the consequences after being photographed leaving a restaurant in Prague late on Wednesday night, just days after he announced a strict lockdown and pleaded with people to stay home. The country is currently experiencing one of the worst corona outbreaks in the world in terms of new infection per capita. Restaurants in the Czech Republic have been closed for sit-down service since Wednesday, October 14. Takeaway is allowed but only until 8 p.m. The photos published on Friday in the country's top-selling tabloid newspaper, tabloid yun, mag-una yan, nagpakita sa health minister leaving the restaurant and entering his chauffeur-driven government car without a mask pag-yun. Ang Russia nag-record og 17,000 cases for the first time. Ang Russia. Gabi, 17,000 cases in a single day. Russia reported 17,340 new cases of coronavirus on Friday after 1,000 cases more compared to the previous record daily increase reported on October 20. The total number of coronavirus cases in Russia as of October 23 is 1.4 million people. It is the fourth highest number of cases in the world. Oh, ingon na vaccine ang Russia. Asa ng vaccine di ay? After the US, India, and Brazil.
Ang Ukraine reports new daily high of more than 7,000. Poros man yung daily high sila. Uy, saan na ba mo? Ukraine reports new daily high of more than 7,500 COVID-19 cases. Grabe. Australia is allowing more of its stranded citizens to return home from overseas. Di ba sila maalaw eh? South Korea reports the highest number of new coronavirus cases in over a month. Pila man? 155 raman di ay. Suspay. Nagdo, tagpila ka 1,000, tag 7,000 sa uban. Ang South Korea 155. So di kita mo pasalig ani mga kuan ha kanibang mga kuan dayon ba? Kining mga gitawag na to mga reports headlines nga highest number 155 raman good ang gi-report sa South Korea today. Ang Pilipinas pa naman 1,000. Germany reports more than 11,000 new COVID-19 cases for a second straight day. 11,000 sa Germany. Sa Korea 155. And people with Down syndrome ng mongoloid have 10 times the risk of death from COVID-19 as those without. Ay, times 10. Mamatay those with COVID symptoms. Now, duha ka simbahan sa United States won a lawsuit against COVID-19 restrictions. Karon ang ilang members no longer have to wear masks. Ito ni sa Colorado's Denver Bible Church and Community Baptist Church. Ang usa ka federal judge mingon they do not have to limit their indoor occupancy and members will not be required masks as required by the state's COVID-19 health mandates. Ang judge may grant partially sa iyang TRO o preliminary injunction after a lawsuit was filed against the states and federal officials. The court does not doubt that the state made these decisions in good faith in an effort to balance the benefits of more public interaction against added risk that inheres in it. But the Constitution does not allow the state to tell a congregation how large it can be when comparable secular gatherings are not so limited, or to tell a congregation that his reason for wishing to remove facial coverings is less important than a restaurant or a spa. Hayay, kaysa restaurant, tangon man imong mask. Wala, yung ngiga argument ani, oy, gamitan sa Pilipinas, oy. Gamitan eh. Umakuan niya. Yan, may mga arguments. May isag arguments ang sa mani. Oops. Ay, saan ka? Tara. Okay, wala din siya makakuha daan. Set up daan. Alright, so now daghan ta ko research nga share ninyo gikan sa mga medical research. Matay time o tantag panahon. Lami itong discussion diri. Now, ang remdesivir gi-allow na sa US FDA. Remdesivir allowed na sa US FDA as a cure for COVID virus. Pero sas kamahal sa remdesivir eh. Sa ta katong giingon ng Governor Gwen. Nag-attempt ko sa hospital direct 80,000 pesos per shot. Nag-attempt. Reklamo sila. Kaya 25,000 naman krona sa 10,000, 8,000 na krona sa government mapalit. But sa amna, kay mangwarta sa hospital. Good. Sa amna pag-operate sa hospital, isa mangwarta. Kuan biya na siya. Non-stop.
non-profit hospital. Pero kailan ma-profit sa sila eh. Anyway, samtang na nag-ingon nako nga after the 11th day or the 12th day sa infection nimo, ang viral load is already very low. So, antiviral like remdesivir would be useless at that stage. Di ko, doktora, nalay may comment anaan, it's time for you to also confirm. Sa nagsulti din na, kay ang viral load after the 11th, 12th day, remember, kinamdong ba itong sa Singapore gani nga report karong April pa to, di ba? April, May? I mentioned this to you, ang Singapore nga report nga, kuan sila, kanang after the 11th day, murag ilan ang pagawson ang ilang pasyente from the hospital, kay dili na siya virally infectious. So, after 11th day, mag-remdesivir ka, useless na. Wala naman kayo viral infection na. These are the things that, manaog nga ganin news headline, bisag di ta doktor, mag-unaw na sa tagamay. We will mix and match the previous information that we had. Patubitaw na IgG, nanay IgG, nga antibodies, naghapoy viral load, but the viral load is no longer infectious. So by the time, useless na remdesivir. That's just a point of discussion. No? But, sige mo kuno nag-vaccine diya, sige mo kuno, ako di rin na. I had a patient yesterday, padala na mo sa Manila. The other day, para sa Manila, yesterday, ang resulta yesterday, nakuha na-improve na. In fact, nabalik ang yung sore throat nga, di siya katingog, nabalik yung voice in just, overnight. And felt better now, and, COVID symptoms, COVID patients, nakoy daghan nga, in fact, sa kapolitiko, murag na save siya sa COVID ka nag-inom siya ni, he or she, ilang usultig he or she, nag-inom siya ni, as maintenance, nga, naghilantan siya, suspected COVID, pero nakainom siya ni, wa ka epekto ang COVID. I think that's what's happening. Anyway, so, thank you. Pero akong i-focus na katong mga taas o cholesterol, high blood pressure, taas uric acid, and that's the kind of people I'm helping right now. Nagamit pa na. So, sa itong listener, di ako sultisas nga, naran niyang pa-reveal siya nga. In just 10 days, she had a 25% reduction sa iyang total cholesterol in just 10 days of taking Humanity FX. Ang cholesterol na, wa pa nilabot sa uric acid sa all the other 10 or 15 parameters na improve po sa uban ako ang mga patients. So, ako lang ipabaw ninyo because madinggi mo mag-COVID mo, it's not a death sentence. We have something that can help you. And for a few people, several people, gaganda ka naman sila, it is effective, and it is effective in such a manner na within 1, 2, 3 hours, you will feel the improvement already. So, alam mo, marabag, make that a sure, marabag, back up position ba? Hindi mo Anyway, kini si Gentlemen sa atong The Gentlemen's Night Show. It is the 23rd of October 2020. This is our episode 28. I hope you enjoyed getting the information and enjoyed watching our videos at the back and our production and our world time sa New York, Los Angeles, London, Tokyo. Okay. And yeah. Atong weather. Tanaw to ang weather na to, be. Mabasa ba ninyo? Atong weather, magkaigso na naman hourly weather. This is for Cebu City,
Of course, ang Mactan ang source information na Cebu City. So, siya mga, di ba kayo maklaro ninyo? Kung namos niyo TV nagtanaw, klaro. So, it's rainy, cloudy, na siya, this is the actual, no? Karon. Okay. Anyway, so, sige lang, we will be familiar with this, information later on. Di sa nato na siya dali on kay magkuan lagi mo. Shock lagi mo dayon. Okay, nalingaw. Anyway, thank you and good evening. See you on Monday. This is JT Benz signing off.